Pinoy Bus Driver TV. Okay, Kumset. Nandito naman tayo sa Lipanan. Kumset, papalit naman tayo ng bagong gulong dito. Dito na tayo papalit lagi kay vulcanizing ba to. Para diretso ng palit. Vulcanizing ba? Hindi tayo punta na malayo pa. August 1. Anong oras na ba ngayon? Alas 9 na siguro. Alas 8:30 pa. 8:33 ng gabi. Araw ng Bernes. Bernes ng gabi pala. Dito naman tayo. Galing tayo ng Samar Pugsting. Papalit naman tayo ng gulong. Yan o. Bago na naman yan o. Pugsting o. Naog na. Bagtas na. Kuyugan na ka. Papalit na ng gulong. Dito na. Nakanta na pagpul, no? Nakanta na pagpul. Kaya papalitan na ng bago yan. Ito sa unahan, ito ilagay natin sa harap, sa likod. Yung sa harapan ipalitan din ito sa likod, ito ilalagay sa likod. Yung brand new naman dito na may ilagay, kapit ito ang dalawa sa likod yan para laging bago ang unahan, laging brand new.
Orta, buset. Okay sa orta. Ito yung gulong sa unahan. Sa luma. Nilagay ito sa likuran. Para yung brand nyo doon sa unahan. Oh, go! Ito na rin! Diyan sa tanke yung sabi ko. Mga tanke yung umigaw. Umigaw, umigaw na, umigaw. Okay sa atin, busit. Puro na makapalang gulong natin yan. Ito yung pinalitan mo yung buset to. Nipis na, nipis. Pero matibay itong gulong na to. Matagal ito na pudpud, pagsuting. Ito naman, ibang kain, no? Bako-bako ang pagkain niya. Bako-bako. Ibang kain niya. Bako-bako eh. Bako-bako ang kain niya. Tarong. Tapos na, buset. Last yan. Last na lang yan. Tapos na. Okay, sorry na.